to my channel. Medyo matagal ako nawala, no? Pero I'm back like Saturn. <laughs> yeah, pag usapan natin si Saturn, also known as the planet of karma. Okay, so matanong ko lang. Okay, matanong ko lang kayo. Kasi si Saturn kasi uh, nag-start siya nag-retrograde noong June 30, 2024 and magdidirect siya ngayong November 15, 2024. So, few days from now. Okay? Um, The reason na gusto ko kayong tanungin, ano yung mga investment or mga decision na ginawa ninyo during that time, from June yeah, 30 until uh, November, you know, bago mag-November 15, dahil kung ano yung itinanim ninyo, ay meron kayong aanihin. Pero, reminder lang, kung hindi maganda yung itinanim ninyo, aanihin nyo to simula from November 15. Perhaps, November 15 siya mangyayari or onwards. Okay? Uh, good or bad man to. So, warning lang. Now, um, yung ano, titin ako dito, yung natal chart to ng Pilipinas. Okay? So, si Saturn currently kasi ay nasa fifth house ng Pilipinas, which is Pisces. And kung titingnan natin yung calculation, na si Saturn from the sun is 10th house siya. So, pansin ninyo, di ba, maraming um, simula ng ano eh, simula na pumasok si Saturn sa 10th house and 5th house ng Pilipinas, nagkaroon ng ano, di ba, yung issue sa sa bansa natin regarding sa mga politician, kung yung mga pinanggagawa, yung mga investments, so marami mga pangyayari si partidong ganito kontra kay partidong ganito ganito yung ginawa ni ganito ganito daming ganon 'di ba It's because si Saturn nga is nasa 10th house and 5th house ng Pilipinas so dalawang calculation kasi yung ginawa ko dito Kaya nabanggit ko na 10 and 5 Now when it comes to 5th kasi is about investment siya like stock market uh, kontrata regarding sa um investment ganyan pero, since si Saturn is andun sa fifth house, ibig sabihin delay yung resulta nito. So, kahit na nagkaroon pa yan ng kontrata, kahit nagkaroon pa yan ng kasunduan, nag-agree na lahat-lahat, hindi siya agad-agad natin makikita yung resulta. It's because si Saturn nga is, na, um, is a delay. So, ibig sabihin na um, kapag pumasok kasi si Saturn sa isang houses or zodiac sign, Ibig, sabihin nun na kailangan natin bigyang pansin or mag-focus dun sa kung ano man yung ginagawa. Like for example, like sa investment or kontrata. So, yun yung gustong mangyari ni Saturn sa gobyerno natin sa Pilipinas na kailangan tingnan yung mga kontrata kahit anong kontrata mayan, basta naka, naka ano siya um, naka focus siya sa documents okay? yung kasunduan na make sure itong kontrata na to ay walang deception walang um, you know, hidden agenda, yada yada. Kaya siya nagiging delay yung resulta. So it's not just about that. Marami pang uh, kadahilanan kung bakit nagkakaroon ng delay. So, Of course, hindi naman lahat ng investment is agad-agad makikita mo yung resulta, di ba? Merong iba na pag nag-invest ka, nagtanim ka ngayon, minsan naanihin mo. Um, parang sa ano lang na, um, sa, sa farming, So meron mga products na may mahaharvest siya agad-agad like five months, meron namang iba years, 'di ba? Like for example kung sa kahoy. So ganun din 'yung nakikita ko dito na habang si Saturn ay nasa 5th house, na pag, pagdating naman sa 10 house, um nagdala din ito ng epekto sa mga leader natin sa uh, leader ng bansa natin, 'di ba? Kasi si Saturn kasi is about critics, it's about limitation. So for example, kung meron tayong mga leader sa bansa natin na hindi maganda yung intention kasi si Neptune din kasi is nasa 10th house ng Pilipinas in 5th house. So sino man yung mga nag ano um, gumawa ng hindi maganda ay nung pumasok si Saturn sa 10th house nga ay ibinulgar ni Saturn kung sino-sino yung mga yon, kung sino yung dapat you know, hindi anang mga tao, kung sino yung hindi dapat iboto, kung sino yung mayroong hidden uh, agenda, kung sino yung mga um you know, walang kwenta, <laughs> gano'n. Yun yung kagandahan naman ni Saturn kasi si Saturn kasi pagdating sa trabaho, gusto niya magtrabaho ka talaga. Kasi kapag nagtrabaho ka, bibigyan ka ng good karma. Yun yung uh, energy kasi na ginibigay ni Saturn kapag pumasok siya sa houses or zodiac sign ng chart ng mabansaman to or ng tao. Okay? So, kapag dahil sa, you know, si Saturn nga nasa 10th house ng Pilipinas, so kung sino yung mga taong or mga, you know, leader or mga politisya na hindi you know, talagang nagtatrabaho, petiks-petiks lang, parang, ah, gusto ko lang pumasok dito, kasi inaman. In kasi it's about, diba, normally, hindi mean, naman normal, pero mostly, ba diba, na mga pumapasok sa politics, is just about power. Um, kasi, well, hindi naman lahat. Pero mostly kasi ang ginagamit nila, gusto kong makatulong sa kapwa, gusto ganito, gusto ganon. Pag, pag eleksyon, ah, sobrang angiti eh, hanggang tenga, di ba? Di, halos di na nga makita yung tenga eh. Pero yung, yung tipong ano, puro na lang ngiti, di ba? Ganon. Tapos pag after pala ng, pa, ng politics, nanalo na or whatever man, ay wala na, di mo na makausap. Di ba? Marami, marami sa atin na nakaka-relate ng ganyan, di ba? Um... Uh, eto naman, base sa ano, hindi, hindi ko siya experience, pero experience na iba na naririnig ko na sinasabi, hmm, ano lang yan, ganyan, ganyan, pero pag ano mo, hindi naman, <laughs> ganyan. Kasi ako naman kasi, hindi talaga ako yung ayaw ko na you know umasa sa sa politician. Dapat naman kasi hindi tayo umaasa talaga sa ganun. Maganda. Para sa akin it's just a plus na magkaroon tayo ng ano ng leader na talagang may concern sa Pilipinas. Pero for me uh, hindi siya necessary para maging successful tayo kasi we can be maraming mga Pilipino, maraming taga ibang bansa na na ano na naging successful without the help of you know politicians de ba pero of course mas maganda sana na you know yung leader natin yung yung mga leader or tumatakbo sa gobyerno natin ay talagang may silbi de ba so yun yung kagandahan ito yung nagustuhan ko kay Saturn nung pumasok siya sa 10th house and 5th house lalo na 10th house sa Pilipinas kasi in scrutinize niya de ba di ba nagka parang awakening yung nangyari eh, na Um, nakita ng mga Pilipino na, uy, parang ah, alam ko na kung sino yung hindi dapat iboto, sino yung iboboto dahil sa mga ganito, gano'n, ba diba? So, marami pa tayong malalaman, okay? Marami pa tayong makikita ng mga politisya na walang kwenta. Dahil si uh, Saturn ay mag stay sa 10th house na Pilipinas hanggang next year. Yeah. And then, kapag, um, ang ah, nakakatuwa pa neto, kasi kapag lumipat So, <laughs> baka sumaya yung ibang mga politician. Uy, wala na ano, pala si Saturn pala mag magi-ingress or mag uh, papasok sa sa 11th house ng ano na ng Pilipinas. Oh, okay, hindi okay, na masyado magiging strict Nope. <laughs> Actually, kapag pumasok si Saturn sa 11th house kasi uh, originally kasi si Saturn talaga yung may-ari ng bahay ng 11,000. Ibig sabihin, magiging stricto siya. So, hindi na ako magtataka na yung gobyerno ng Pilipinas ay magiging stricto pagdating naman sa paglabas ng pera. So, ngayon, medyo ano sila, di ba, nag nagkikriticize sila kung saan napupunta yung pera, yada yada, mas lalo na next year. So, pero ang, ang kagandahan dito kasi, titingnan kasi nila kung, kung saan talaga napunta. Which is good. Kasi you know um, dapat naman kasi talaga ganun 'di ba para alam natin kung saan mapupunta yung pera kung na napunta ba sa tama or mali now um, yeah so para pala sa inyo matatanong ko lang please ano um comment niyo sa comment section kung you know ano yung magiging epekto nito sa inyo dahil nga magbibigay ito ng good karma and God, uh, God karma. <laughs> God karma talaga. Which is, that's a good sign, God karma. Bago yun na Yeah, good karma sa atin. So, kung nagtrabaho ka ng bonggang-bongga ah uh, since, you know, or hindi lang naman sa June 30, di ba nabanggit ko, June 30 siya nag-ano, nag-retrograde. So, let's say, last year pa, ang dami mo nang uh, ginawa, and then, wala pang masyadong resulta. Well, isa rin sa dahilan kasi hindi pa naman tapos yung 2024 which is uh, equivalent to uh, pumasok na tayo sa numerology, diba? Um, equivalent to number 8 which is another signifier din siya ng Saturn number. So parang na doble. Na doble talaga yung ano, yung yung trials and obstacles uh, Trials and obstacles at the same time yung delay na nangyayari sa Pilipinas, it's because yung yun nga sa numerology, si Saturn ang nag-govern. And then, si Saturn pa is nasa 10th house ng Pilipinas. So, hindi lang mga politician yung maapektuhan neto. At the same time, tayong mga Pilipino. Yun, lalo na yung mga Pilipino na nakatira sa Pilipinas. So, pagdating sa um, trabaho, no? So, gusto ni Saturn na mag-focus tayo sa mga trabaho natin. At ito, hindi lang to sa gobyerno ha, sa atin din to kasi nga generational planet nga si Saturn. So, matagal din yung epekto nito So, kung sa tingin niyo parang, you know, delay yung um, the fruit of thy labor, <laughs> ganon, kaya mag-alala kasi the moment naman na yun nga, mag si Saturn this November 15, unti-unti nyo -unti na mararamdaman yung epekto ng ano or parang magandang resulta ng effort ninyo. Okay, kasi normally binibigay talaga yon ni Saturn during direct eh. kasi sa retrograde nga gusto nga niya oops focus ka. Ano ba yung ginagawa mo? Sa tingin mo ba yung ginagawa mo ngayon ay tama o hindi? May dapat ka bang baguhin para maging maganda yung resulta? Yun yung kagandahan sa retrograde. Although marami sa atin yung na nagre-reklamo. Ano ba yan? Ang tagal-tagal. Yun pala, parang ano lang, Parang sa project lang, di ba, nasira. So, isipin mo, sandali, nasira yung project na ginawa ko. Bakit nga ba nasira? It's because hindi maganda yung materialis na ginawa. Kaya siya nasira, di ba? So, gagamit ka ng magandang materialis ngayon. So kapag gumamit ka ng magandang uh, ito ano lang to ha? example lang to. Ha? Um pag gumamit ka ng magandang materials, maganda din yung resulta, di ba, matibay. So kapag maganda yung gawa mo at kung pa yung gawa gawa mo na maganda ay para yun sa sa client mo or customer or kung sino man yun, pag binigay mo yun at maganda yung resulta, of course, magkakaroon ka ng uh, loyal na client, sa customer or kung sino man yung you know um kakontrata or kausap mo, okay? And then, maring yung maging clients mo or customer mo or kung sino man yun ay maging isa sa dahilan para mas dumami pa yung customer or clients mo, de diba? Na, uy, alam mo pa si ganito, ganun, ganun. So, yun yung... Um, kagandahan naman kay Saturn kung merong trials and obstacles. So, well, ito naman, advice lang, nasa sa inyo kung gagawin niyo hindi. Kapag nagkaroon kayo ng trials and obstacles, no, huwag kayong mag-focus dun sa problem. Isipin niyo sandali, bakit nagkaroon ng problema? Anong dahilan kung bakit nagkaroon ng problema? So, ano yung solus uh, solusyon, na dapat kung gawin para ma-solve yung problema? Mostly kasi sa atin, titinan, ito may problema. Alam mo yun, yung reklamo nila na lang, reklamo na problem, problem, problem. The question is, ano yung solusyon mo? <laughs> so, ano, dapat talaga tayo is nakastick tayo sa solusyon at hindi lang sa problem. Okay? Kasi, kasi sa talaga, bibigyan talaga tayo ng trials and obstacles problem para ma-realize natin kung paano i-solve yung problem. Okay? So, yeah. And um, actually, sa, next reading ko na lang, ano, um, kasi next year, it's gonna be, may <laughs> talaga, oo, next year, magiging bonggang-bongga yung changes ng life natin. Uh, magiging radical talaga yung change nito kasi maraming planeta na lilipat from one houses, mga ano to generational planet. So, ibig sabihin na itong mga planeta na to nag stay to sa isang houses or zodiac sign ng ilang years. For example, Si Saturn. Si Saturn, si Saturn stay sa isang house for two and a half years. Now, si Uranus naman nag stay siya for seven years. And then, si Neptune ay nag stay siya for almost 14 years. Si Pluto naman depende sometimes 8 years, 10 years, 15 years, 20 years Now si Pluto is currently nasa Capricorn pa in 29 degrees Pero si Pluto naman ay um, Kailan nga pala papasok si Pluto? Nakalimutan ko This year din naman siya, November I believe sandali Okay. <laughs> Tinignan ko si ko kasi nga um marami kasing mga tawag nito mga dates. So dapat talaga sinusulat. So just in case makalimutan ko like now, nakalimutan ko kung papasok si ano si Pluto which is November 20 siya papasok sa Aquarius and magii stay siya doon ng for almost 20 years. Okay. And then, si Pluto is, si Pluto ang pinakamatagal eh, Pinam, uh, pinakamatagal na nag stay sa isang houses. And it, actually, si Pluto is not just a generational planet, but also a karmic planet. So marami namang karmic dyan, halos lahat sila karmic sila, lalo na sa mga gen, uh, generational planet. Pero, eto, hindi to binibigay ng source. I, I, I prefer na tawagin yung the true creator natin, okay, ay source. Pwede siya tawagin source, God, or whatever man ay yung gusto niyong sabi, uh, or itawag sa, sa kanya, no? Pero para sa akin, the true creator of all creator ay tawag sa kanya is source or God. Yeah. God with the big G. <laughs> Ganon. Anyway, Yeah, sobrang magiging matindi. Pero next time ko na lang, ano, uh, yeah, sa next reading ko na lang, sasabihin sa inyo kung ano yung mga bagay-bagay or possible na mangyayari by next year kapag nag uh, nag-ingress yung mga generational planet sa bagong planeta. Example lang ha, mabanggit ko sa inyo. Si Saturn, di ba? Currently na sa Aries, papa ay Aries, sorry. Nasa uh, Pisces. So papasok siya sa Aris by next year. Now, si Neptune naman ay nasa Pisces ngayon, lilipat din si Neptune sa Aris by next year. Now, si Uranus din lilipat currently nasa Taurus lilipat naman siya sa Gemini by next year and the next year din si Jupiter well normally si Jupiter kasi nagii-stay siya sa isang bahay for one year so currently nasa Gemini siya until next year pero uh, sa mga third quarter next year lilipat si Jupiter sa Cancer which is si Jupiter I'm looking forward na lumipat si Jupiter sa Cancer kasi insulted si Uh, Jupiter sa Cancer. So, ibig sabihin, fruitful. Kasi Jupiter kasi is a planet of blessing, um, expansion. So, mas maganda yung ekonomiya by next year compare this year. So, ang ano kasi, ang Gemini kasi, it's, uh, I believe nabanggit ko na to sa, sa dating reading na up and down, up and down. So, ano, urong-sulong, urong-sulong, ganun si, ano, si Gemini. Unlike kay, um, sa Cancer. Si Cancer kasi, it's about, ano to eh, um, security, stability. So, yun yung, kapag nag-expand si, ano, si, si, si Jupiter sa Cancer. So, ibig sabihin na, um, it's, ano siya, related. Related siya sa security. Okay? And, Ah, uh, blessing. Anyway, so yun na lang muna yung ano, pag-uusapan natin. Next time na lang siya na um, gabin ko yung readings for next year since November na tayo ngayon and I'm looking forward na basahin nga yung, ano, yung next year kasi marami ako nakikita na maganda but of course, meron ding hindi maganda, okay? Pero alam nyo naman ako, I'm more on ano, focus talaga ako sa posi positive I'm a manifester kaya laging positive talaga yung tinitingnan ko as much as possible Ayaw kong tingnan yung hindi maganda. But of course, you know, life is life. And andito tayo sa third dimension to experience life. So, part na yung sa life natin yung hindi maganda. Now, if ever naman meron, meron ako makitang hindi maganda, ay sasabihin ko naman, and if needed na warning, you know, so, you know, mag-warning ako. But of course, nasa inyo yung decision, okay? Walang sapilitan dito, gawin nyo kung ng gusto nyo gawin. Uh, sa akin lang naman ay taga-deliver ako ng message para sa inyo. So, I, I hope, you know, marami akong makitang maganda, hindi lang sa hindi maganda, kasi sa dami na kasing maraming hindi maganda, lalo na, ba diba, sa bagyo, bonggang-bongga talaga. Speaking of bagyo pala, um, mag-share ako, I'm not sure kung dito ko i-share, o baka dun sa, ano, sa, sa personal um, channel ko, na more on pang, ano, talaga siya, pang vlogging. Anyway, eh halo-halo kasi doon. Pero makikita niyo naman inside dito or doon sa ano sa isa kong channel na La Rachel. All right. Sa so, yeah. And